So yun, 25 lang yung nakuha sa mga boys. Kasama doon yung priority nila yung mga na-layoff kasi pinaseparate nila kung sino yung mga na-layoff. So priority nila doon, nakasama nila sa 25 na pinili ng HR. So sorry. Tapos, after noon, nakapili na sila for boys. Sa amin naman ng mga girls. So far naman, thankful naman kami kasi lahat ng mga girls na nakapila doon is tinanggap naman nila. So, para total of 39 lang ata kasi parang kulang yung isang linya. Parang nagkaroon kami ng pinalinya kami and nasa waiting list kami kasi pinauna yung mga boys na papasukin doon sa area kung saan magkakaroon ng parang exam. So yun, nauna muna sila. Then after nun, kami namang pumasok yung mga girls. And then pagpasok namin doon sa parang orientation place nila, inorient kami nung taga-HR. Yung babae kasi nun parang nasa mid-50s na siya. Medyo matagal na siguro sa grade tech. So yun, inorient muna kami bago kami mag-take ng exam. So yung orientation is about the company, the policy ng kanilang company, yung shifting, yung salary, yung ano ba ba yung sinabi niya, yung sa dormitory, kung ano yung mga do's and don'ts, yung some of those ano na sinabi niya is yung mga regulation po ata nila. So yun, then yung mga overtime, ayun yung mga basic orientation na binigay nila sa amin. Then after ng kanyang orientation, so binigyan kami ng test. Dalawang test po iyon, which is ang unang test is mathematics and second test is English. So dun sa ano na yun, sa orientation place na yun, dun sa tawag dito, dun sa venue, dun sa place na yun na lang, pinaghiwa-hiwalay kami sa isang table, dalawa lang. So, mag-start na kasi yung test. So, parang hinati kami into two. Yung boys is 25 sila. And then, sa girls na nakasama is 39. So, a total of 25, 30, 30, 40, 50. 50 hindi talaga ako marunong mag-math. So 25 plus 39 is 30 34.